media files sa social media app na Messenger, ikinadismaya ng ilang users. Validity sa registration ng motorsiklo, 3 taon na. Mga alumni ng Baguio City National High School nagbalik tanaw sa kanilang alma mater. Sako-sakong mga bigas inihatid sa mga nangangailangang barangay sa Baguio. At tubong Kibungan Benguet, tinanghal na first runner-up sa Mr. Island Tourism 2023. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Ikinatakot at ikinadismaya ng ilang users ng social media app na Messenger ang pagkawala ng kanilang mga media files. Isa ka rin ba sa nakaranas nito kahapon? Ang rason, alamin kay Charles Limo. Mahalaga para sa magkaibigang Aliyah at Loika ang social media app na Messenger. May mga files na sinesend ako sa ate ko na dinidelete ko. Pero parang yung mga images na yun is memories na din. Kapag kunwari po, natatambakan po yung mga mas madali na lang pong i-check dun sa kaysa po mag-scroll ka pa po, ganun. Maliban kasi sa pagpapadala ng mga mensahe, na isasave rin ng application ang samot-saring media files, links at documents na ipinapadala sa nasabing app. Kaya ikinagulat kahapon ng magkaibigan nang mabura ang mga ito. Mga hapon ko na po napansin. Sa akin po, sinabi ng ate ko na kung i-check ko yung files, kung meron pa ba yung mga nasend ko sa kanya, kasi nga mahilig siyang magpasend ng images. Ikinadismaya naman ito ni Shaira. Yung friend ko, siya yung nag-inform na, uy, napansin niyo ba? Ganun. Tapos yun, sabi ko napansin ko, tapos talaga palang nawala lahat ng files. Although pwede mo siyang i-backread, pero wala na, hindi mo din siya makakalkal talaga. Ayon sa report ng Down Detector na isang online platform na nagmo-monitor sa mga websites, naobserbahan ang pagkawala ng media files at links kahapon ng hapon sa Baguio, Benguet area, Cebu, Metro Manila at iba pang lugar sa bansa. Ang area ng Baguio at Benguet kahapon sa mga naapektuhan sa pagkawala ng mga media files ng social media app na Messenger. Pero ngayon, balik normal na ang mga ito. Pero katanungan ngayon ng mga users, ano ang nangyari? Ayon sa opinyon ng isang software engineer, yung problema lang dyan is issue sa feature ni Messenger. Kasi kung titingnan mo naman yung mga recent chats nyo, mariretrieve nyo pa rin yung mga images. So I'm pretty sure nag-release lang sila ng feature na nakapek dun sa part ng shared files. hindi naman naitago ng ilan ang panghihinayang sa mga nawalang files. Baback up naman po ako so far. Pero of course, yung most likely kasi sa akin po personally, yung pictures. Which is sayang din naman. Although nag-save naman ako. Pero of course, pag sabi nga nila yung memories ganun, gusto mong balikan. Payo naman ng mga eksperto, Always keep to have multiple backup, especially of important files. So if nagkaroon ng problema sa mga services, meron ka pa ring personal backup. bumalik din kaninang umaga sa normal ang mga shared media files sa nasabing social media app. Sa ngayon, wala pang inilabas na statement ang kumpanyang Meta na may-ari ng app tungkol sa insidente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para naman sa mga nagbabalak bumili ng mga bagong motorsiklo, isang magandang balita. 3 taon na po ang validity ng mga rehistrasyon.
periodic examination tinanggal na rin. Narito ang report. Ang bagong motorsiklo ni Evander ang kanyang naging katuwang sa pang-araw-araw. Nagagamit ko sa lahat ng bagay eh. Palengke, panghatid, pangsundo. Saka ginagamit ko po sa trabaho. Yun ay 200 patas. Matagal na raw niyang balak bumili, pero pinili munang mag-ipon. Swerte nga raw dahil maaabutan niya ang 3-year validity ng unang rehistro ng mga motorsiklo sa ilalim ng LTO Memorandum Circular No. JMT 2395 Series of 2023. Sa May 15 ito magsisimulang ipatupad. Kasi malaking tipid rin sa amin. This, kaparehas niya ng mga brand new na sasakyan na pagka bago 3 years validity na rin. Pinadali rin ng bagong memorandum ang pagdedesisyon ni James sa bibilhing motorsiklo. Kasama na kasi sa 3-year registration validity ang mga motorsiklong may makinang 200cc at pababa. Malaki din po yun kasi yung gastos mababawasan din po. Parang license na. Dati kasi, the policy is for motorcycles above 200cc. The LTO found no reason why this will not be applied to other type of motorcycles. So why is it only 200cc? Why can we not put this on other types of motorcycle? So ganun nga ang nangyari. Kabuuan ng 3 taong pagre-renew ng mga rehistro pa rin naman ang kanilang dapat bayaran. Makakabawas in the sense na katulad ngayon, after the first year, pupunta ka na naman sa emission, inspection, para mag-renew ka for the second year, and so on. Ito ngayon, madidelete na yung, mawawala yung inspection, emission, 3 years ka agad. Pero magbabayad ka ng equivalent for 3 years. Matapos ang 3 taong validity, kailangan na muli nilang iparehistro ang mga ito taon-taon. Samantala, tinanggal naman ang periodic medical examination ng mga motorista sa ilalim ng Memorandum Circular 2285 Series of 2021 ng Republic Act 10930. Matatandaang sumasailalim sa periodic medical exam kada 3 taon ang mga may 5-year license validity sa periodic examination. Kada 4 at 7 taon namang kailangan noong sumailalim sa periodic medical exam ang mga may 10-year validity license. For the sake of the public po yung nila. But of course, ang nila is because of the rates and additional expenses. Kinakailangan na lamang ng medical examination 2 buwan bago ang nakatakdang renewal ng lisensya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Malapit nang matapos ang konstruksyon ng daang kalikasan na magkokonekta sa probinsya ng Pangasinan at Zambales. Yan at iba pang mga balita sa Pangasinan, alamin sa report na ito. Taong 2017 nang umpisahan ang konstruksyon ng 54 na kilometrong habang daang kalikasan. Naglalayon itong pagdugtungin ng probinsya ng Zambales at Pangasinan. Kahapon, isinagawa na ang border marking ng 2 probinsya. Sumisimbolo ito sa pagpapatuloy ng nasabing proyekto. Pinangunahan ito ni Lingayen Mayor Leopoldo Batawil Jr. at Zambales Governor Hermogenes Ebdani Jr. Kung magkataong matapos ang proyekto, magiging 1 oras na lang ang biyaheng Pangasinan hanggang Zambales mula sa 2.5 oras. Ang nasabing kalsada ay mayroong 4 na lanes na magsisimula sa bayan ng mga Tarem, Pangasinan at magtatapos sa Santa Cruz, Zambales. Higit 2,000 katao mula sa 31 barangay sa Dagupan ang naidagdag sa listahan ng DSWD. Ito ay mga kwalipikadong makatatanggap ng mga tulong mula sa Pantawid Pamilya Program ng ahensya. Upang matiyak na tama ang paggamit ng mga ito, sumalang ang mga benepisyaryo sa isang orientation program. Kasama namin sa multi.
nagsumbong si Jerome, patay tayo. Kung pwede, kung ilan ang bago na qualified, walang mababawasan sana kahit na isa. Sayang yan, sayang. Sayang yan. Layon kasi ng programa na maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga mahihirap na pamilya sa bansa sa pamamagitan ng mga cash assistance. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, lalo pang ipinakikilala sa Baguio City ang benepisyo at kitang pwedeng makuha sa pag-aalaga ng mga kuneho. Magbabalita Linet Iris Pai. Usong industriya sa Baguio ang pag-aalaga at pagpaparami ng rabbit. Naging sagot kasi ito sa food security ng lungsod taong 2021. So, ang popular natin is yung Californian and yung New Zealand white. Yun, so malalaki yung body type nila, makarni sila as compared to the pet type ng mga lion. Isa sa mga nahiling mag-alaga namang ito, si Rodessa. Nakatulong daw sa kanila ang pag-aalaga ng mga ito. Kaya kumulang kami ng rabbit, tapos yun, naparami namin, tapos nang dumami, yun, binenta namin, hanggang tuloy-tuloy na ganun. Mula sa simpleng pag-aalaga, naging full-time breeder na siya. Californian Rabbit at Lionhead breed ang ilan sa mga ibinibenta niya. Ang mga breed daw kasing ito ay madaling alagaan at paramihin. I-check lagi yung ano nila, kung marumi, linisan, yung mga tubig nila, ganun. Tsaka huwag silang i-expose sa mga noise, ganun. They should have ample space. Hindi naman kailangan ng malaking space ng rabbit kasi pwedeng nakakulong. Talagang naka-cage siya, pero at least yung kulungan niya hindi naman siya siksik. At least the rabbit can stand, stretch, and hop. Makakabuti rin umano ang pagpapakain ng mga gulay sa mga ito imbis na mga feeds. Magpasok sila ng mga forage kung kaya nila. Forage feeds for rabbits, mga grasses, kasi yun ang talagang natural diet ng rabbit. Sa ngayon, aabot na sa 100 ang kanyang mga inaalagaan sa kanyang farm. Kada isa, nabebenta niya ito mula 300 hanggang 800 piso. Linet Iris Paed para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Ang Ticanlo Festival ay pinagdiriwang ang kasaganahan ng ani at pinapakita namin ang mayamang kultura, tradisyon ng bayan ng Tagudin. Ang paggawa ng mga kakanin at isa sa mga pangunahing kinabubuhay ng aming mamamayan. Nagsimula ito noong year 2005. Nung first time ni Mayor June as mayor dito sa bayan namin ng Tagudin. Ang Ticanlo Festival ay hango sa mga kakaibang kakanin ng Tagudin na tinatawag namin T para titinubong, K para tikangkanen, Lu para tilubi-lubi. Tinawag namin na Ticanlo kasi ipromote namin ang mga ani, mga pangunahing produkto ng bayan gaya ng palay, malagkit at iba-iba pang root crop. Ay nag-aanyaya po sa inyo lahat na magpunta at tingnan naman ninyo ang 16th Ticanlo Festival.
marami pong pwede ipalabas, maraming mapapanood, may mga imbitado rin po kami mga guests na pupunta. Kung may panahon po kayo, dahan po kayo rito. Lalong-lalo na po yung mga malapit dito sa aming bayan ng Tagudin. At saka yung mga dating Tagudinyan. In God we trust, Tagudinyan. Ilocano Festival. Susunod, mga alumni ng Baguio City National High School nagbalik tanaw sa kanilang alma mater. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Wala dapat sundin sa pagbigay ng panamok sa antibiotic tablet sa manok pansabong na may sakit? Oo, may oras na kinakailangan sundin sa pagbigay ng panamok sa antibiotic tablet. Ibig sabihin na kung anong oras mo ibinigay ang panamok sa antibiotic tablet, yun din ang susundin mo sa susunod na mga araw, panahon na gagamitin mo ito. Saan mabibili ang panamok sa antibiotic tablet? Madali lang hanapin ang panamok sa antibiotic tablet dahil available ito sa lahat ng mga Activex stores sa inyong lugar. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nagbalik tanaw naman ang mga alumni ng Baguio City National High School sa kanilang Grand Alumni Homecoming matapos ang higit 3 taong pandemya. Magbabalita Charles Limon. Naging madamdamin ang pagbabalik ng mga alumni ng Baguio City National High School sa kanilang alma mater. Pagkatapos kasi ng higit 3 taong pandemya, muling nagbalik ang Grand Alumni Homecoming. Pinakamatandang dumalo ang 92 anyos na dating guro na si Floresita at 37 taong nagturo siya sa paaralan mula 1960 hanggang sa magretiro ito taong 1997. It is a great honor to come back here again. At the age of 92, I still alive and kicking. Lumipas man ang maraming taon, natatandaan pa rin siya ng kanyang mga naging estudyante. I am greatly honored and proud to have been a part of their journey for being who they are now today. She has advised us that education is the most important na pamana ng parents sa mga anak. Isa naman sa mga pinakamatandang alumni na dumalo si Teresita. Nawawala ako ngayon. You get lost, you know. There's so many buildings on the other side too. Madami na. Hindi ko pa na, I'm planning to tour, you know, to see all the new buildings. Napuno ng saya at kwentuhan ang ikalawang araw ng alumni homecoming. Meeting and greeting your batch, you know, so you can establish ties because this reunion seems to be a very good venue when members of certain batches could get together. Idaraos bukas ang Alumni Grand Parade at General Assembly para sa re-election ng mga bagong opisyal ng Alumni Office. Sa gabi, idaraos naman ang Alumni Gala Night. Our projection is between 600 to 800. Yeah. So, well, if we hit 600, boy, that's a lot.
And that would be indicative of this old foggies still remembering and wanting to reconnect with Baguio City High School. Host ng homecoming ngayong taon ang mga Silver Jubilarians na binubuo ng batch 1995, 1996, 1997 at 1998. Nagbukas ang paaralan taong 1916 at mula noon, samut-saring alumni na ang nakilala dahil sa mga naging ambag nito hindi lang sa Baguio kundi pati na rin sa buong bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ipinaabot naman sa ilang barangay ang ilang sako ng bigas na makatutulong sa pangangailangan ng mga residente. Narito ang report. Isang masaya at makabuluhang 57th Barangay Fiesta. Ito ang nais maiparanas ngayong taon ni Barangay Captain Ariel sa mga residente ng Barangay DPS Compound, Baguio City. Kanina, nagsimula ng magtinda ang ilang residente ng samot-saring produkto sa Barangay Court. Noong 2021, may celebration pero hindi ganito. Nag-community pantry kami and then 2022 medyo slight lang yung celebration kasi may mga restrictions pa about sa COVID. And then ngayon, ito na yung full blast talaga na gusto namin kasi masaya yung mga bata, hindi lang yung bata, kundi yung mga matanda, mga senior citizens. Yes, magastos pero dahil sa tulungan namin sa unity ng barangay, actually yung gagastusin namin dito hindi galing sa barangay, kundi galing sa mga donation ng mga residents from here at sa abroad and then yung mga ibang. Kaninang umaga, natanggap rin nila ang 10 sako ng bigas na tulong ng isang gaming corporation. Parte raw ito ng kanilang corporate social responsibility. Siyempre, dito po tayo sa ating hapagkainan, laging importante ang bigas o kanin kahit wala tayong ulam. At ito naman po ay maiparating natin sa bawat mamamayan. Ang gagawin namin dito is paparapol namin sa mga residents po namin. So matutuwa po sila sa biyayang ito ng Pines Gaming State Corporation. Samantala, ipamimigay naman daw sa mga residenteng nangangailangan sa Barangay Burnham, Legarda ang natanggap na mga sako ng bigas mula pa rin sa kumpanya. Marami pong humihingi rin po ng tulong, lalo po yung bigas. Basta lalo kung pumunta na opisina, may nakita silang bigas doon, nagsasabi na po sila kung pwede makahingi sila ng konting tulong. Yan po kasi yung number na pangailangan ng tao. Share your blessing. Hindi pwedeng tayo tanggap lang ng tanggap. Kailangan naman makinabang din ang mamamayan. Especially po itong sa Small Town Lottery, yung PCSO namimigay din po nung tinatawag nilang IMAP, yung sa medical assistance. Maraming salamat po sa patuloy ng pagtangkilik at suporta sa palaro ng PCSO Small Town Lottery. Happy 6th Anniversary Pines State and Gaming Corporation. Sa ika-6 na anibersaryo ng kumpanya sa Lunes, mamimigay muli sila ng mga sako ng bigas para naman sa mga residente ng Benguet. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, mas napalakas pa ang relasyon ng probinsya ng Pangasinan at Apayao sa pagbisita ng Apayao Provincial Environment and Natural Resources Office sa quarrying operations ng Pangasinan. Magbabalik sa report, Lynette Iris Paed. Sa Pangasinan, piniling magpunta ang mga opisyal ng probinsya ng Apayao. Ito'y para bisitahin at matuto sa quarrying operations ng Pangasinan. Binisita ng grupo ang quarry site sa bayan ng Sison. Dito, nasaksihan nila ang sistema sa pagpapatakbo ng site na balak din nilang gayahin. Para mas ma-regulate, lalong-lalo na yung Unlala app na in-introduce din sa amin kanina para masigurado natin na yung lahat ng na-extract na resources sa ating mga ilog talagang yung mga payment pumapasok sa kaban ng probinsya. Dahil dito, napili ng Provincial Environment and Natural Resources ng Apayao na magsagawa ng benchmarking o ang pagkukumpara ng kanilang sistema at proseso ng quarrying at matuto sa pamahalang palalawigan ng Pangasinan. Bagay na ikinatuwa naman ng Penro, Pangasinan. Kami po sa PGN na overwhelmed po kami since
it shows po na successful yung pagka-implement ng DAX. And then, yung pag-benchmark pa lang po, that means na they want to copy us, yung mga nagawa po natin from taxes to road maintenance, yung mga additional fees and such. Gamit ang mga natutunang kaalaman, tiniyak ng Apayao Penro ang pagpapabuti pa ng kanilang quarrying. Pinasalamatan naman ng mga taga-Apayao ang pagtanggap sa kanila ng pamalang palalawigan ng Pangasinan. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Dito sa Baguio, palagi nating naririnig yung forcible entry. Ano nga ba yan? Pag ikaw ay may lupa at pinasok ng stranger or kapitbahay, matatawag ba itong forcible entry? No? Wag ininstalan yung fence ng iyong lupang ina-applyan o tituladong lupa, is that forcible entry. Ang forcible entry ay pagpasok sa isang lupa using yung tinatawag nilang FIST, F-I-S-T. Ano yung FIST? Use of force, intimidation, stealth, or strategy to occupy a land, no, that is physically owned by another person. So any of these grounds are valid grounds for the filing of a case for forcible entry against that person responsible doon sa ating municipal trial court. Welcome to the 16th Ticanlo Festival. This year's festival promises to be bigger and better than ever before, with a wide range of exciting activities for all ages, including food stalls, a fun fair, and more. Let's have an unforgettable week of fun and excitement at the 16th Ticanlo Festival. See you there! Ticanlo Festival. Susunod, Tubong Kibungan Benguet, tinanghal na first runner-up sa Mr. Island Tourism 2023. Ang kanyang kwento ng pagpupursige sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sisi promise sa milky ng batang 90s. Magandang balita, tinanghal bilang first runner-up ng Mr. Island Tourism Philippines 2023 ang pambato ng Kibungan Benguet. Ang kanyang karera sa mundo ng pageantry, alamin sa kwento ni Lynette Iris Paed. Pa lamang, pangarap ng pasukin ni Kyle ang industriya ng pagmomodelo. Nung bata pa ako, actually, there are many opportunities na open and isa na doon ang pagmomodeling. I didn't go directly into pageantry, so I just took whatever was open for me, try things out and see if it works out. And it so happens na I do have an affinity sa stage. Once nag-start ako ng modeling, I find it very fulfilling. And later on, nag-open na yung opportunity to join a pageant, which is why I'm here right now.
Tubong Baguio City si Kyle. Ang kanyang ina ay mula Kibungan, Benguet, habang tubong Ifugao ang kanyang ama. Bagamat galing sa broken family at malayo sa kanyang pamilya, hindi ito naging hadlang sa pag-abot sa kanyang pangarap. One of the reasons why I'm actually working hard is for my parents, no? In order to make them proud, my family, ganyan. Because coming from my background, no, it's really one thing that I aspire to be. Kasi ang pangarap ng iba, to become successful. My dream is to be, for my parents to be proud of me. Actually, wala siyang hindi siya nagsabi. Basta na lang andoon, nakikumpit siya. So, surprise na lang kami. Walang coordination. Pero yung support po ninyo, all in naman. Of course naman, as the mother, I'm proud na to support him for moral support kasi lagi akong wala. So, at least, during this, itong last pageant niya is andun ako. Natupad din ang pangarap nito nang sumali siya sa Mr. Island Tourism Philippines 2023. Bagamat malayo na ang narating, hindi pa rin niya nalimutang lumingon sa kanyang pinanggalingan. I will promote yung Inabel Weave natin here in the Cordillera region because during my 10-day stay in Cebu, people have shown fascination sa aming design. Ilang buwan niyang pinaghandaan ito at noong ika-30 ng Abril, ginanap na ang Coronation Night. Mula sa 20 kalahok, nakapasok si Kyle sa top 10 hanggang nakapasok ito sa top 5. Nasungkit ni Kyle ang Mr. Innocence Collection at Best Tourism Video. Pero inabangan ng lahat ang question and answer portion. Sa huli, nasungkit niya ang first runner-up. Sa ngayon, pinaghahandaan nito ang pagsali sa Mr. Island Tourism International habang isinusulong nito ang tourism development ng Cordillera at Cebu. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. At yan po ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy